may lataw ka ng landang. May tagbukong. Rasa. Ram, tabi ram. Ano nagsilaro natin ma? Ah, amuti. Kasilo. Kasilo. Ah, amuti. Katutubo yung amuti. Kasilo. Amuti. Kayo ning nilaplaw pa yan. Kanang dulot ba sa ilalim ng na ito sugnuran pa may kinadaghanan na ang saba. Lupad ng kaliro ron. Lupa gini. Lupa di kaliruan yung lantas ng gantay. Sabi siya kung ka makasugnod mananggo tayo. Ay, sugnod. Ayaw ay. Mangantod gid na yung mga binignit. Madaming apoy. Ililipad yung kaldero mo. Ay, hindi yan. Ang bigat yung kaldero. Ah, lata na. Slita, ganang kan. Garland na garland. Ay, galan. Gabi. Na, slita ka na. Ay, luta na. Tuling ibutang. Ganda. Sarap yung landang ko. Lata na.